Si Doc mo i-pin sa mong screen te. Start na, Doc. Ah, sige. Dad. Pwede na, pwede na. Uh, one, two. Sige, Tix. Kante, count Okay, we're going to live in one, two, three. Magandang hapon, mga kapatid. Uh, patuloy tayo sa ating program spiritual warfare patuloy natin yung topic natin na about the occult has demonic dimension so let's have a short prayer Name the father the son of the holy spirit lord god we ask you to protect us from the attacks and harassment of the devils protect us from the hexes curses and spells sent against us lord in in the blood of Jesus. May you protect us from the snares of the devil. Mama Mary, protect us. Saint Michael, pray for us. And the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Okay. So, ang dito tayo na last time, no? Uh, wearing of kahit mga harmless na sa tingin natin harmless na mga jewelry sa tingin natin pero ito ay dinisenyo para magbigay siya ng lucky charms, pampaswerte ay dapat nating itapon ang mga ito. Hindi lang itatago, hindi itatapon talaga, no? Sabi dito, mm, if we wear jewelry that corresponds to a zodiac sign or kahit yung forma niya parang zodiac sign or oh, bakit hindi lumalabas ah okay kaya pala ito yun if we are wearing a jewelry that corresponds to a zodiac sign or nagre-represent siya ng witchcraft we we can open ourselves hindi natin namamalayan na we are opening ourselves to the kingdom of darkness napakadelikado po mga kapatid so kahit sasabihin niyo biniliko 'yan wala naman ano wala naman akong planong gawin siyang lucky charm pero yung binili mo pinagbilhan mo ay siya at saka ang purpose ng jewelry na yan ay for uh, magbibigay ng swerte or protection from evil na hindi naman siya blessed ng simbahan ay you are opening yourself to demonic forces so wearing something that represents the occult even an innocent way is symbolic of our being under the power of darkness. So, yan example yan ng mga lucky charm, no? We are putting ourselves nilalagay natin mga kapatid ang ating sarili sa power of darkness. So, wag tayong magatubili na itapon ito. Mamili tayo mga kapatid, either we want to be in the kingdom of God or in the kingdom of darkness. Hindi pwedeng kunin natin ang both worlds. May protection tayo from God tapos mag, may meron pa tayong backup from the demonic forces. So pag alam mong may mga ganyan ka, lucky charms, pupunta ka sa mga albularyo, nanghihingi ka ng tulong sa mga espiritista, kailangan mong i-renounce. You have to renounce May prayer of renouncement po Ng mga gamit ng mga charms no? So, hingi ka ng patawad sa Diyos And then um, You have to go to confession Tayo mga Kristiyano mga kapatid no? Ang buhay natin ay hindi sa atin Nung tayo ay bininyagan Tayo ay namatay yan ang simbolo ng binyag no uh, tayo ay nilusong sa tubig at sa kapaglabas natin sa tubig tayo ay nabuhay yung buhay natin ay hindi na sa atin kundi kay Kristo so ang buhay na ating uh, ibibigay araw-araw ay buhay ni Kristo. So, wag na tayong pumunta o masa pa sa mga kapangyarihan ng mga misteryoso, no? It is only Jesus who cures and saves us. So huwag tayong maniwala na yung mga kapangyarihan ng mga albularyo, kapangyarihan ng mga manggagamot ay galing sa Diyos. Kasi ang Diyos ay hindi nagbibigay ng mga preternatural powers. Great care is to be used because many people are fooled. There can be the use of the Bible, holy water, statues of saints and catholic hymns. So mag-iingat tayo mga kapatid. Yung mga lalo na yung mga voodoo practitioners at saka yung mga albularyo natin, tingnan mo yung bahay nila. May mga religious statues ni Mama Mary, meron pang mga picture ng mga santo, no? May mga rosar, mga rosaryohan, no? Meron pang Bible. At saka gumagamit pa ng mga Catholic prayers and hymns. Huwag tayong magpaloko kasi sinasadya talaga nila ng demonyo kasi gusto nilang gayahin ang Diyos. At saka ito mga mga bagay na ito, mga sacramentals, mas gusto nilang gamitin kasi mas madali itong kapitan ng demonyo kung gagamitin nila sa kabaliktaran no? Nagiging point of contact no? Kasi yung isang holy object no? It's supposed to be a holy object Pag ginamit mo sa kasamaan no? Nagiging sacrilege So kaya mas kakapitan siya ng uh, kadiliman The evil power kasi gumawa ka ng kasalanan. At sa area na may ginawang kasalanan, mas lapitin ito ng demonic spirits. So, spiritualists often believe in the fatherhood of God. So, maraming mga spiritualists, akala natin, pag sinabing spiritualist, mga albularyo mga gamot o mga medium o mga... Uh, mga nag-ano na mga kulam or witch, witchcraft, black magic, ganun. Akala natin ito mga taong ito ay hindi naniniwala sa Diyos. Karamihan sa kanila naniniwala sa Diyos. At saka itong mga tao na to, disente, mabait, they believe in the reward for good deeds and they also believe in the punishment for evil deeds. So kagaya lang ng mga ano, mga normal na tao, pero, kagaya din ang mga normal na tao na hindi talaga seryoso, yung itawag na lukewarm, hindi seryoso sa kanilang relationship kay Jesus, no? hindi seryoso, uh, gusto nilang, kagaya ng mga taong gusto ang dalawang mundo, na namamangka sa dalawang mundo or na namamangka sa dalawang ilog. No? So gusto nilang may meron silang spiritualidad pero ayaw din nilang pahuli sa mga kamunduhan na mga gawain. So gusto nilang mag-enjoy dito sa mundo at the same time hindi naman uh, sobrang enjoy na magmumukha silang masama. Pero uh, yung sinasabi na maginoong medio medyo bastos, yun ang tinatawag na hindi naman masyadong mabait, medyo may pagka uh, konting masama, hindi naman masyadong masama, may konting bait. 'Yun ang mga taong namamangka sa dalawang ilog. Gustong maligtas, pero hindi nila uh, gusto dumanas ng hirap at sakripisyo para maabot ang kaligtasan na sinasabi ni Kristo. So many are Christians or even Catholic and profess faith in Jesus. Take note, they profess faith in Jesus. They pumupunta sa ng simbahan, nagro-rosaryo. Pero sinusuway lang nila ang Diyos sa mga utos niya na napaka-importante. Ano yung utos niya sa Leviticus, Exodus, Deuteronomy? Wag pumunta sa mga taong nag gumagawa ng mga ganitong gawain no? Binasa na natin last time So kagayan din ng mga taong maka, makalaman, makamundo Wala naman ako problema sa Diyos eh Mahal ko naman si mahal ko naman ang Diyos. No? Meron kaming relasyon. I have a personal relationship with Jesus. Pero hindi ang hindi lang hindi lang nila magawa na pigilin ang kanilang sarili sa mga makamundong kaligayahan like sexual sins, premarital sex, no? Pornography. Sabihin nila, mahal ko ang Diyos, pero gusto ko lang matikman tong mga kahilayan na ito. Kagaya din 'yan sa mga lumalapit, sumasangguni sa mga occult powers. There is always a dangerous attempt to communicate with the dead or with spirits in some way. It can be through a séance or perhaps the person just seems to go into a trance. So yung séance, yung mga taong kumukonsulta sa mga patay. So yung mga spiritists ay naniniwala na ang mga yumaon na ay may kakayahang magipag-kausap sa mga buhay. No? Naniniwala sila na pwede pang makipag may meron pang communication ang mga yumao, mga espiritu ng yumao sa mga buhay. So, pwede ba 'yan? Hindi po. Tandaan natin na ang sabi sa Hebrew chapter 10 verse 27, it is appointed that man die once and after death, judgment. So, ang taong mga namatay na mga kapatid, diretsyo na siya sa judgment. Either heaven or hell. So, yung iba na hindi pa nakakapasok sa heaven kasi nililinis pa sila ay nandyan pa sa purgatorio. Pero hindi na sila pwedeng lumigalig dito sa mundo. So, hindi na pwedeng makipagkausap ang mga yumao sa buhay. E sino, na ba, e sino naman yung kumakausap sa atin? Yung sa pamamagitan ng mga medium, espiritista, yung papasukan sila ng espiritis, sa sasabihin siya yung biktima ng ni rape o pumasok siya, nakikipag-communicate, gusto niya ng justisya. So, totoo ba na sila ay ang mga, is, mga kaluluwa ng mga Yumao. Hindi po. Sila po ay mga demonyo. They are demons. They pretend to be the spirit ng mga namatay. Wala na pong kakayahan. Okay? Lahat ng mga espiritu o kaluluwa na tinatawag ng mga medium ay hindi nila alam ang kinakausap nila ay demonyo na parehas din sa spirit of the glass no pero itong mga spiritualist no spiritista they are also involved in healing witchcraft fortune telling ang fortune telling na nila yung future mo or yung past mo gamit yung crystal ball or gamit yung mga cards or palm reading. No? Yan ay nabilong sa fortune telling. And then they also bless homes to protect them. Pero yung blessing hindi galing sa Dios Galing sa mga fallen angels. So, demons pa rin. Para imbes na mawawala ang mga espirito, nilalagyan ng espirito na mga ng demonyo at sa yung mga demonyo ang magbabantay para hindi pasukin ng bagong mga demonyo. Kasi yung mga demonyo ay territorial So, nagkokompetensya ang kada demonyo. Pero akala mo, pinoprotektahan ka, pero pinapatirhan mo ng demonyo ang bahay mo. So, you are already putting your house under the forces of darkness kung ikaw ay tumawag ng espiritista to bless your home and then they also believe in reincarnation ang reincarnation is the belief that the soul is reborn no na siya ay nabubuhay ulit sa paglipat sa katawan ng bagong taong sanggol or sa mga hayop plants animals or object. So hindi po katanggap-tanggap na turo 'yan sa Kristiyanismo. <clears throat> so it doesn't matter if there are statue. Lalo na sa voodoo mga kapatid, 'no? Pagpunta ka sa voodoo na mga ritual, 'yan ang makikita mo, may mga this is an actual picture of voodoo voodoo altar no? May Mama Mary, may ano pa Saint Joseph, may mga parang marami silang mga pictures ng saints. Pero marami rin silang mga paraphernalia na mga ano, witchcraft. So hindi hindi nagmamatter if there are statues, meron ka pang holy water, crucifix, prayers to Jesus, Mary and the saints. If there is any superstitious practice it is automatically evil no okay kayong magpaloko so yung minsan gumagamit sila ng tomato kamatis to wash no ang katawan ng tao hugasan ng kamatis yung iba uh, mga itlog or lemon on burning the materials with uh, charcoal yung iba, gumagamit ng mga rose water, yung tubig na hinaluan ng mga rose petals, then alcohol for healing, nilalagay ng mga skeleton, mga buto, buto ng tao o buto ng hayop doon sa water for six hours, and then followed by singing and praying over the water, yung may mga ganon. Tapos meron pa sila mga special vitamin na binibigay. Nagpe-prescribe din sila ng special vitamin. At saka susulat din sila na ibibigay para idasal mo. Tapos yung sa dasal, mapansin mo, okay naman kasi may mga Our Father, minsan Hail Mary. Tapos, pero hindi lang pure Our Father. May mga dugtong na mga Latin na hindi mo maintindihan. Or kahit kahit sabihin pa natin mga kapatid, ang binigay sa iyo sa papel, Our Father yan, galing yan sa albularyo, huwag mong idasal. Bakit? Kasi, sabi dito, none of these prayers should be said in these circumstances because, because they were prepared under the influence of evil. So kahit ang nakasulat pa sa papel na ipa-pray sa iyo ng albularyo, ay Our Father or Hail Mary or ano pa bang mga Catholic prayers na yan, pag siya ang nagsulat, nilagay niya sa papel, papabasa sa'yo, papray mo sa bahay mo, wag. Kasi yan ay hinahanda under the influence of evil. Okay? Okay, sometimes people pray to God and to the saints and then go off seeking relief through the kingdom of darkness. So, yung iba... May mga aktwal na scenario na yung mga teenager kasi natatakot sila before sila mag Spirit of the Glass or mag Ouija board nagpe-pray sila ng Our Father to protect them. So, matutuwa ba ang Diyos? No. Yung prayer nila nagiging evil. Bakit? Hindi naman sila nagpe-pray to worship God. Ang prayer nila ginawa nilang anting-anting para proteksyonan sila na baka may masamang mangyari sa kanila habang nag nag ano sila naggumagawa sila ng spirit of the glass kaya nagpe-pray sila ng our father so magpe-pray sila para gumawa ng kasalanan parang yung taong magpe-pray before siya mag ano mag-hold up laking kasalanan tawag diyan pinapatungan mo ang kasalanan mo ng mas malaking kasalanan yung Sacrilege po, mga kapatid, ay napakalaking kasalanan. Kung ang pang-hold up ay malaking kasalanan, mortal sin, doble-doble po ang sacrilege. Because sacrilege is against the first commandment. Huh? What is sacrilege? Nilalapastangan mo, hindi mo binabagyan ng ukol na respeto at pansin, ang isang banal na bagay. So are you are already touching on the holy ground. Si Moses nga pinatanggal sa kanya yung kanyang sandals kasi that is holy ground. So when you touch about sacred things na at ginawa mong nilapastangan mo malaking masa kasalanan. No? So gagawa ka ng mabuti, tapos pagkatapos mong gumawa ng mabuti, gagawa ka ng kadimonyohan, laking disgrasya. Okay. Yung mga magulang, mga kapatid, may ano yan, may spiritual authority. Lalo na yung tatay, yung nanay. Pero mas lalo na yung tatay, may spiritual authority ang, taang ang ama sa kanyang asawa at saka sa kanyang mga anak yung nanay may spiritual authority sa kanyang mga anak. Wala siyang spiritual authority sa kanyang uh, ama, sa kanyang asawa. Yan ay dinisign ni God. So, kaya ang ama o ang mga magulang ay napakalaki ang impluensya sa kanilang mga anak. They have given this power, this um a gift from god no to protect their children eh kung gagamitin natin mga kapatid sa ka, sa kamalian no sa kasalanan kabaligtaran ng mangyayari kaya kaya pag tinatanong natin bakit nauusog ang ating mga anak nagkakasakit na yung tinatawag natin sa tagalog na usog no kasi kagawian natin, nilalagyan natin ng cross ng, ng dugo. Kinocross natin ng dugo yung anak natin pag nag-birthday. Ilalo e na ang gumagawa nun, lola, tatay, o nanay. So, we are putting our child in the dominion of the power of darkness. Kaya yung anak natin, parati nang nauusog. No? I-explain natin mamaya kung paano nangyayari yung usog. Totoo po yun. Kasi sila pa lang, they are unwilling victim, no? Unwilling cooperators of the occult powers. Tapos nilalagyan natin ng mga pula. Ano bang magagawa ng mga pula na object na parang may foam na nilalagyan natin ng karayom? So this uh, picture slide uh, I copied it from the lecture of Father Winston Kabading. Uh, so in cases of usog ang tawag sa Tagalog daw ibales no The victim is susceptible because of prior exposure to occult practices pra occult practices ng mga magulang no Or grandparents at saka itong laman ng pula na to na parang foam occult object din So akala mo napoprotektahan siguro mag magaling kasi magpanggap ang demonyo sa simula, parang tititingnan mo, protektado yung bata, pero showbiz lang. Halong, habang tumatagal, lalong nagkakasakit ang bata. No? So, paano nangyayari yung usog or bales? So, it is, para, do, para din siyang evil eye na hindi sinasadya, na-activate siya sa pag greetings or pagbate, no? yung taong nagigrit, hindi naman niya sinasadya, ay infected na siya ng demonic spirits. Nausog na rin siya dati. So, yung pag nausog ka, hindi mo alam, bumabati ka sa isang tao o nag, nag, nagbibigay ka ng praise, o yung ganda-ganda niya, ganon, pwede mong matransferan, pag, especially yung bata, pag ang bata ay under the demonic power already kasi yung mga magulang ng bata ay involved into occult practices and superstitious beliefs no so yung mga sakit na na experience are stomach ache, loss of appetite no, vomiting, restlessness so pwede itong mangyari sa mga animals, trees so pwedeng ma mausog ang animal, pwedeng mausog usog ang mga plants kaya namamatay minsan. Oh, yung ganda-ganda. So, it is from the desire na parang gusto mo ang isang halaman tapos may sasabihin ka hindi mo siya, Tapos biglang namatay. Nangyayari po 'yan. Yan ang tawag ay usog or balis because influenced by demonic powers, no? So, yung mga ginagamot nila ng kanilang laway, hindi naman wala namang magagawa yan eh. So, meron po din pong types of courses yung tinatawag na amorous sa English, sa amorous pero sa Tagalog, it's called gayuma Ang nagagawa po ng gayuma ay um, sinisira niya yung relasyon ng tao pag ang tao ay may asawa sisirain niya yung relasyon ng yung feeling ng tao sa kaniyang minamahal para malipat o mabaling ang feeling niya yung dinadamdam niya sa nagbigay ng gayuma yon para makuha niya yung kaniyang damdamin oh. No? at saka meron ding uh, curses na poisonous ibig sabihin para magkasakit no or mamatay or para malugi ang negosyo or mawawalan siya ng trabaho okay sa parati yang minamalas yung sinasabi. So yung <clears throat> ang demonyo na uma-action dito, yung gumagawa, sumasakay sa ganitong gayuma ay ang demonyong si Asmodeus. No, sabi ni Father Winston, the demon that binds them is Asmodeus this demon would claim ownership of the person who bewitched through a potion of the object. So, ang nagbigay ng gayuma ay aangkinin din. Hindi lang yung taong ginayuma, kundi ang taong nagbigay ng gayuma ay aangkinin ni Asmodeus. So, yung pag ikaw ay nabigyan ng gayuma, pwede ang epekto nito ay temporaryo lang temporaryo. Pero nagiging permanente ito pag nagkaroon ng pagtatalik ang ang tao, ang nagayuma at ang ginayuma. Kasi sa pagtatalik nagkakaroon ng sexual intimacy, nagkakaroon ng soul tie, no? Yung yung kaluluwa ng dalawang tao, nagkakaroon siya ng parang paggapos because of the immoral sexual relationship between the two people. So, totoo po yung mga gayuma. Pero hindi lahat na gayuma totoo. Mayroon ding peke. Pero karamihan totoo. So, yung, yung mga taong... Kaya tayo may prayer tayo mga kapatid na um, prayer to break seals and bandages. Kasi pag sumali ka na sa mga uh, ukol powers, no? hindi mo alam ikaw ay lalo na pag may mga tato, no? Ikaw ay tumanggap na ng mga mga symbols sa katawan mo at sa mga mga tato, no? You are engaging in occult practices. Nagkakaroon ka ng unholy bond. Hindi mo alam, no? Akala mo temporaryo lang 'yon, pero pinagmamay-arian ka na ng demonyo. Binibigay mo ang sarili mo sa kapangyarihan ni satanas Meron ka ng tinatawag na satanic seal At saka ang demonyo ay meron na siyang legal right Kasi legalistic ang demonyo Meron na siyang uh, karapatan sa iyo okay, Huwag kang magtaka kung bakit madali ka ng atakihin Kasi meron na siyang karapatan sa iyo Sa panahon, sa oras na ikaw ay dumulog sa kanilang tulong. The presence of the satanic seal or unholy soul ties with the occult spirits make a person easily susceptible to curses, hexes, and spells. Kaya madali ka ng apektuhan pag ikaw ay kinulam, ikaw ay sinumpa, at ikaw ay uh, ginawan ng mga gayuma, evil eye, or kung ano-ano pa madali ka na pag ikaw ay meron ng uh, satanic seal. So, meron pong direct involvement yung ikaw talaga ang pumunta sa mga manghuhula, ikaw talaga ang pumunta sa mga medium, no? ikaw talaga ang pumunta sa mga albularyo. Ang indirect ay hindi mo naman alam, dinala ka lang kasi wala ka na magagawa kasi bata ka pa, dinala ka na magulang mo, yan ay indirect. Or dinala ka, hindi mo alam na yan pala. Pero kung ikaw talaga sumadya, alam mo kung anong ginagawa, yan ay direct. At saka mas malaki po ang pinsala sa direct kumpara sa indirect. Pero kahit indirect, no, nang apiktado ka pa rin at madadala mo ito sa na, sa napakaraming taon kung hanggat ito ay hindi ni-renounce nire at bini-break. So alam mo ba na napakalaking kasalanan ang dumalok dito kasi nung tayo bininyagan, kung matandaan nyo, merong prayer dyan sa simula sa binyag na kahit ang mga ninong at ninang ay tinatanong, do you, do you renounce the works of Satan? Yes, we renounce. Di ba? Kung matandaan nyo, do you, do you renounce Satan? Yes, we renounce. So at saka binibigay natin ang sarili natin sa Panginoon. Pagkatapos nating ni-renounce, pagpunta tayo sa mga occult practices like horoscope, feng shui, uh, mga manghuhula, mangkukulam, pagpunta albularyo, Binabalik natin ang mga works ng devil sa ating buhay. So kaya napakalaking kalapastangan ang ginagawa natin, no? Huh? Kaya malaking kasalanan. Kaya ang sabi ni Father Winston, pag ang mga magulang ng, ba ng bata, no, ay nabubuhay sa kristyanong pamumuhay, they are living a Christian, truly Christian lives, hindi pumunta sa mga albulario, nagro-rosaryo, they are always going to the sacraments, hindi, daling, hindi madaling kapitan ng mga usog ang mga bata. Hindi madaling kapitan ng mga mga kulang o mga sakit-sakit ang mga bata because they are protected By the spiritual authority of the parents And they are protected by the sanctifying grace So ito yung aksyon Ito yung kasalanan na ma mangyayari sa atin So ang pagtawag natin sa demons Like pupunta tayo sa mga medium Or spirit of the glass or Ouija board It is a grave sin of idolatry nag-idolatry siya kasi imbes na ang Panginoon 'yung tawagin natin, tinatawag natin ang si Satanas, ang demonyo at ibang kapangyarihan na dapat ang Diyos lang ang tawagin natin. So, pag gumawa tayo ng sorcery, witchcraft, spells, magic, ang kasalanan natin ay superstition against the first commandment. And if ang ating pagpunta sa sorcery is to do harm or injury or sickness on somebody because of anger, hatred, revenge, and lust, nadadagdagan siya ng sin against charity, meaning sin against love, against neighbor, against the first and fifth commandment. So, ginagawa mo ito without the fear of punishment from God, who is the judge of the living and the dead. So, the grave sin of irreligion and pride. So, nagiging patong-patong yung kasalanan mo, mga kapatid. No? At saka, pag ikaw ay gumamit pa ng amulets, talismans, mga anting-anting, no? of these themselves seek protection from the spirits or demons, no? it is a grave sin of idolatry and superstition. So, yung evil ay nangyayari yan sa pwedeng uh, sa pagtingin ng masama. Pero hindi lahat ng pagtingin ng masama ay evil eye. Dapat ang tao, pag nagiging evil eye to pag nagtingin siya na meron siyang alam sa orasyon at saka ito inaalay sa mga espiritu para ito ay magdulot ng sakit. At um, sakit, no? sa at pinsala sa taong binibigyan niya ng evil eye. O hindi lang siya evil eye sa mata, pwede rin by sa pag gala uh, pag touch tinapik niya no or pwedeng embrace or pwede ring hingahan mo siya iba naman yung pag bad breath no pero uh, evil breath pag hindi ng toothbrush pero joking aside Ah, uh, pwede mo siyang hingahan na may evil intent na may halong seremonya. Uh, pwede rin ang evil eye na magdala ka ng curse sa telepono. Pag naririnig mo siyang hello ka ng hello, wala ka makaririnig, humihinga lang siya or kaya mayroon siyang sinasabing hindi mo maintindihan, no? Yan pwedeng mangyari sa iyo. Pero wag kang mapraning, baka lahat ng taong hindi sumasagot, sasabihin mo na, ano na, kinukulam ka na. Pero ang sinasabi lang dito, pwedeng mangyari. Ayan ang mga possibilities na daanan. Okay? So, yung ginagamit sa mga hexes, spells, pwedeng mga karayom, yung mga dugo, mga patay na mga palaka, manok, insects, mga buto, cursed objects pwedeng gift okay so mag-iingat rin sa gift pwedeng plants pwedeng mga unan bibigay sa iyo na may sa loob may, may pinasok diyan na cursed object pwedeng dolls ribbons and sasabihin ito ay talisman anting-anting bibigay sa iyo akala mo mapoprotektahan ka yung pala mapapahamak ka So, nagiging mas epektado ka pag meron ka mga hindi na kumpisal na mga mortal sin. Unrepented grave sins. So, ang direkta na mga curses ay hinahalo sa pagkain mo, hinahalo sa mga tubig o inumin mo. Yung indirekta, yung gumagamit pa ng mga manika at doon i mga representante doon ipataw yung mga sumpa sa mga manika o mga nagre-representa -re, nagre sa iyo. So anong gagawin nila doon sa mga bagay-bagay na 'yon? No? Pwede nilang itusukin or i-torture or pwede nilang i pwede nilang gilitan ng blade, so pwede nilang sunugin, pwede nilang buhusan ng ng yellow, ice, at saka pwede nilang lagyan ng mga insekto, yung mga manika na yon. Or, pwede nilang talian ang mga manika na nagre-representa sa sa'yo uh, ng, or mga gaga, igagapos nila no? para ikaw ay matali sa iyong kamalasan. At saka pwede rin silang gumamit ng mga patay na mga lamang loob ibabao nila sa lupa o itatapon nila sa dagat para hindi makuha at saka ito ay pababao na ng mga orasyon at saka seremonya para ikaw ay mapinsala. So malediction sa Tagalog sumpa. So nagwiwish ka ng kasamaan na mangyari sa kapwa mo. Pwede kang gumamit ng picture kagaya ng sinabi natin sa last time may sinumpa ang tao ginamit niya yung picture ng tao no or kanyang parte ng kaniyang katawan buhok or kanyang damit o ano ba or pwede rin satanic right mag, mag celebrate sila ng black mass no so sa mga black mass minsan nagnanakaw sila ng consecrated host kaya magingat ingat kayo mga lay minister pag nagbigay kayo ng consecrated host titingnan nyo talaga kung kinain sa harap nyo. Kasi minsan, kukunin lang yan, ipapasok sa bulsa, dadalhin para sa black mass. At saka they will desecrate no, the consecrated host. Uh, may nagtestimony na satanist, ginagawa nila sa consecrated host, sa kanilang satanic mass ay tinutusok nila ng kanilang patalim. No? Ang tanong mga kapatid, bakit ang mga taong involved sa mahilig magpahula, mahilig magpunta sa albularyo, hindi sila, karamihan sa kanila, hindi apiktado, hindi inaatake ng demonyo? Kasi may taong nagtanong, merong tao na parating nagsisimba, Uh, nagkokumpisal siya Halos ilang buwan Nagkokumpisal siya Tapos, yung asawa niya, yung babae Mahilig magpunta sa mga albularyo Mahilig magpunta sa palm reading Tapos, hindi masyado nagsisimba Hindi nagkokumpisal Okay Isang araw, pumunta sila nap napilitan lang siyang samahan yung asawa niya, hindi siya interesado sa mga ganon. Pero nung narinig niya yung ano, narinig niya yung manghuhula, uh, bumilib siya. At saka natukso siyang magtanong din. So nung pagtanong niya, sinagot yung hindi natin alam kung ano yung tinanong niya. Pagkagabi na ano, yung pag-uwi pag nila, pagkagabi na yon nagsimula na siya nagna-nightmare ang tanong niya, Father, um, bakit inatake ako kaagad? Eh, ang asawa ko, ilang taon na, hindi naman inaatake, hindi naman siya ginagambala. Ang sagot po dyan, mga kapatid, ganito. Ang demonyo, hindi ka gagambalain pag sakop ka na nila. Okay? So, pag ikaw ay nasa Panginoon at simula kang ikaw ay under the protection of your guardian angel at sanctifying grace at nagsimula kang gumawa ng kasamaan gagambalain ka ng konsyensya mo at by the grace of God Papadala ka niya ng disiplina okay? para tumigil ka sa ginagawa mo pero yung mga taong lubog na sa kapangyarihan ng kamunduhan ng demonyo, kagaya ng asawa niya, hindi nagkukumpisal, hindi nagsisimba, parating pupunta sa mga albularyo at sa mga occult powers, hindi ginagambala. Pero ito nangyari. Nung kinausap sila ng pare ng exorcist, silang dalawa, pumayag yung asawa na mag -confess pumayag yung asawa na mag-confess. Nung nag na, ang asawa, yung babae, doon pa siya nagsimula na ginambala. Doon siya nagsimula na nagkaroon na siya ng depression, mga kung ano-ano yung mga makikita niya. So, ang tanong, bakit doon pa lang? Kasi, pag sakop ka na ng demonyo, hindi kanya gagambalain, gagambalain ka lang niya kung makikita niya na may meron kang may panganib silang madiskubre at magsimula ka ng bumalik sa Diyos. Kagaya ng ginawa ng babae, nag-confess siya. Kaya maraming kaso po sa mga naging mga pumunta sa opisina ng deliverance and exorcism, he, ang tawag dyan ay walking possessed sila. Hindi nila alam na marami ng demonyong nakasakay sa kanila, doon lang lalabas pag sila ay dumulog na sa simbahan. Pag nakita na ng demonyo na parang may chance itong taong to na magbagong buhay, doon na nila gagambalain, doon na sila magre-react. Kaya maraming pupunta sa opisina na parang wala lang, nagpe-pray, nagsisimba sila, okay lang. Pero pag nagsimula na yung prayer for deliverance, nangingisay na, nagsisigaw na, no? naglulumpasay na, no? sasaktan na pag natatamaan ng holy water. So take note mga kapatid, hindi dahil uh, gaya ng isang pasyente namin, no? Na ilang taon na siyang nakikita siya lang nakita ng mga putol na ulo ng mga espiritu doon sa sa eskwelahan kasi teacher siya. So komportable lang siya. Na marami siyang nakita open yung third eye niya. Pero nung nag-retreat sila at saka kami dalawa ni Brother Wendell, nagbigay kami ng lecture about uh occult na doon sila nagkamalay, doon nabuksan ang kanilang pag-iisip na masama pala. That night, sa retreat house, hindi sila nakatulog kasi nagwild yung tao na yun. Na, na, silang lahat hindi nakatulog, nagsisigawan sila kasi parang may gustong pumasok sa bahay na espiritu ng kumakalmot sa bintana, sa bubong, lahat. For the first time, doon pa nagsimula. Kasi, pag ang demonyo nakita niya na threatened ang existence niya sa buhay ng tao kasi yung tao ay may chance na magbagong buhay kagaya ng isang hired killer ilang tao nang hindi na niya mabilang yung pinatay niya nagsimula siyang pumatay sa edad na 15 tapos nung nakausap siya ni Dr. Ramirez ba yan if i'm not mistaken binsi siyang magkumpisal ilang buwan siyang niligawan ng ni doktor na mangumpisal at saka dumating yung araw na pumayag na siya sige dok magkumpisal na ako sa mga ginawa niyang pagpatay bigla siyang sumigaw dok tulungan mo ako andito sila yung mga espiritu tinatabunan ako ng mga mga itim na hindi ko makikita yung mga mukha umiiyak siya So ilang ilang taon siyang gumagawa ng karumal na kasalanan hindi siya ginabagabag pero yan ang ginagawa ng demonyo pag nalaman nila na gusto mong mag bagong buhay doon ka na nila gagambalain Okay And also Kaya tayo pumupunta minsan ang tao pumupunta sa mga albularyo dahil gusto nilang gumaling kaagad tapos pag nag-pray sila kay Lord, hindi sila ginagaling. Anong rason? Ito po isa sa mga sagot. Many times, God does not heal through prayer or doctors because He wants the soul to be healed first of hatred. Hindi niya tayo ginagamot muna yung ating katawan kasi gusto ni Lord na mahil muna ang ating kaluluwa sa hatred, jealousy and other sins. He wants us to repent bago niya tayo i-heal yung ating katawan. No? So people would rather go to Albulario rather than the church because they want in, they don't want inconvenience. No? Bakit ang mga tao mas gusto pang pumunta sa mga albularyo pag sila ay sinasapian at saka ginagambalan ng demonyo kumpara sa simbahan? Kasi sa simbahan, lalo na sa Office of Deliverance and Exorcism, pinapakumpisal sila. Sinasabihan sila na iwanan nila, baguhin nila ang buhay nila. Iwanan nila yung mga makasalanang buhay. Eh, ang tao gusto shortcut. Ayaw nilang mabago yung kanilang nakasanayang buhay na makasalanan, kaya pupunta na lang sila sa albularyo, magbabayad, magdonate, mas madali. Wala silang gagawin, walas lang babaguhin sa buhay nila, andun na yung resulta. No? Kaya, may nagtanong sa akin na babae, Brother, ano bang gagawin ko? Kada gabi, naniniginip ako, natatakot ako, para na akong sasapian. Ganun-ganun. So, inadvisean ko siya, tapos tinanong ko siya, Sister, kayo ba ay kasal ng husband mo? Eh, hindi po. So, kung bagay po yan, kailangan nyo magpakasal. Hindi pwedeng live-in kasi isa rin yan sa mga papasukin ng demonyo. So, para siyang nairita. Kaya yeah, kadami naman diyang nagli-live-in. After nun, hindi na siya bumalik. Kasi ang tao, ayaw baguhin ang buhay. Gusto lang nila, magbabayad lang sila, o may gagawin kang seremonya sa orasyon dyan, tapos na, mawawala na yung istorbo sa buhay ko, balik sa dating buhay. No, hindi po yan ang ating goal. Ang goal natin ay mapunta sa kaligtasan, kabanalan, ang buhay ng tao. So, kagaya ng isang joke sa US daw, may isang tao nagsulat ng libro, sinulat niya, how to change your wife in 30 days. Eh, bumenta ito ng 2 million copies sa loob ng isang linggo. Imagine, paano mo babaguhin ang iyong asawa in 30 days? Eh, maraming gusto nun. How to change your wife in 30 days. Pero, after one week, tumawag yung author, sabi niya sa publisher, ay, sorry po, wrong spelling pula pala yan. Hindi po yan how to change your wife It is how to change your life. Instead of W, L po. How to change your life in 30 days. Di ba 2 million yung copies na benta in one week? For a whole month, tatlo lang copy ang nabenta. Bakit? Ayaw ng tao ng how to change your life. Gusto nila, ang tao, baguhin yung iba. Hindi yung sarili nila. So, human nature, no? Okay. Punta tayo sa hypnotism, yung hypnotism, uh, mag-mag-magingat uh, po tayo, kasi um, may danger po ang hypnotism. yung psyche mo, binubukasan mo, under the influence of another person, you surrender your own capacity to reason. kasi para kang natutulog, para kang na trans state nagiging alter ang sin, ang sensoryo mo altered state of consciousness no so kahit sabihin pang gagamitin yan for psycho, psychiatric uh, treatment treatment magingat po tayo sabi dito except for a very serious reason iwasan po nating pumayag magpahipnotize and wag na wag natin gagamitin for entertainment purpose like for in the stage sa mga showbiz programs na may mga hypnotist tapos papayag ka bang magpa ka para katuwaan lang wag no okay pwede kang yan ay ma-open ang yung third eye at saka pwede kang mapuses music Mag-ingat tayo sa music. Yung mga anak natin, huwag tayo nating payagang makinig ng mga rock music. Because a lot of rock music and satanic bands, they offer their music to Satan. It, ang lyrics nila glorifies Satan, glorifies sinful acts, no? And it awakens the desire to commit suicide. Maraming uh, satanic lyrics that Uh, induces people to commit suicide to commit uh, premarital sex drugs no? Kahit yung mga video games lalo na yung mga grand theft auto no? music the music is also known to encourage physical violence even hell is proposed as desired end to end of life mga uh, parang gusto sa impierno may mga lyrics no? And then records of tapes of this kind should not be kept at home. Pag may alam kang mga demonic or mga rock music, heavy metal or mga death metal, hindi mo pwedeng ilagay sa bahay niyo, dapat i-destroy. No? I-destroy mo, siyakin mo, basagin mo, no? Kahit mahal pa 'yan. You have to choose the kingdom of God. So may isang sabi ni Father Isaac testimony niya, may isa, may tumawag sa kaniyang pasyente kasi sinabihan niya mga Led Zeppelin daw yan eh, Led Zeppelin na disk. Eh alam niyo naman yung disk napakadaling basagin 'yan. Pero tumawag siya, "Father, tulungan mo ako, hindi mababasag-basag." Grabe na ano ko. Grabe na ang ano ko ng martilyo ng maso, hindi talaga mabasag. Sabi niya, "You put holy water and you pray." nung pagwisik niya ng holy water na bumasag sumabog ang disk imagine because these rock groups para makabenta ng marami they offer it to be blessed by witches warlocks di ba kasi nakasalalay dito ang pera mo kaya kaya ang iba kahit anong gagawin para lang bumenta they they allow it to be blessed by satanic witches no at saka 'yung kahit 'yung tape, may isa din daw instance na 'yung tape sinunog kasi sinabihan siya ng pare na sunugin 'yung mga mga death metal, hindi nasusunog ang ano eh, ano la naman 'yung buhay ng plastic na 'yan. Pero nung nilagyan niya ng holy water, dun pa nasunog at saka na nabasag. So The Kingdom of Darkness, this kingdom offers false peace of happiness in sin. So, ang akala ng mga tao, magkakaroon sila ng kaligayahan, no, sa paggawa ng kasalanan. Si Satan they promise false reward na kaligayahan sa mga pagpa-party, no, sa pag-the drugs, sa mga gawa ng mga kasalanan, uh, corruption, bribery, theft, stealing, kung ano pang lahat ng mga kasalanan, premarital sex. But akala natin hindi tayo makakaroon ng kaligayahan sa paggawa ng mga banal na mga bagay pero the truth is man is capable even here on earth of experiencing a deep joy and deep peace it is given by god pag tayo ay nasa dios tayo ay we surrender our will we accept the will of god that all things work together for good for them that love God, makaka-experience tayo ng joy. No? Ng peace sa ating puso. At mapapansin natin, pag tayo ay mas lumalapit sa Diyos, unti-unti nating mapapansin na hindi na tayo naaaliw at nasisihan sa dating ginagawa nating mga kasalanan. Mas lahat na nating hinahanap ang kabanalan. Promise ni Lord yan no? We can experience deep joy even in this earth. Kala natin sa heaven lang natin may experience. No. Even in this earth, we can already experience joy if we renounce the the power of darkness. So yung false joy the in the sin of drunkenness, mm, parating maglalasing, iinom, natin maka-experience na yun ang joy sex before marriage, adultery, homosexuality, no? So when people are deeply involved in the sins or in murder, violent anger or in deep hatred, jealousy, ang pagtatanim ng galit, no? Hindi pagpapatawad. We are actually living in the kingdom of darkness. At ito'y ginagawa natin we are opening ourselves no, to direct attack of the devil. So if you want to be protected, kung gusto natin maprotektahan tayo from the attacks of the devil, we have to be, we have to live in the kingdom of God. So paano daw natin matatanggal ang kingdom of darkness? So practical advice ni Father, sa bahay natin, our home should be clean. Linisin daw natin bahay natin. Kasi, no? Our homes God, no. Totoo 'yung sinasabi mga kapatid na cleanliness is next to godliness. We invite the spirit of God if our home is in order. So, 'wag nating hayaan na ating bahay ay magiging mm, marumi, magulo no? May maraming junk na natitipon sa bahay natin sa mga drawers, sa closets because the power of evil don't like cleanliness. Gusto niya marumi at magulo. Kaya maglinis tayo sa ating bahay. Tapos tanggalin daw natin ang lahat ng mga paraphernalia na sa tingin natin ito ay ginamit sa witchcraft. Binigay ng albularyo sa atin. It, dapat nating ang bahay natin ay walang ganon. So, kahit yung mga dekorasyon na galing sa mga voodoo, mga tribo-tribo, mga anito, tanggalin natin sa bahay yan. Merong proseso sa pag ng mga occult objects. So, you have to be destroyed. You have to see it that it is destroyed. Do not keep jewelry that is symbolic of witchcraft or a sign of sojap. Pag meron kang pornographic materials like FHM, Playboy or anong mga bold na mga movie palabas magazine dapat 'wag mong itago sa closet, sunugin at saka dapat itapon. Walang ganun dapat sa bahay. Okay? At saka sabi dito ni Father, itapon mo get rid of all religious literature, yung mga religious items na hindi angkop sa Christian sa totoong religion, which is the Catholic Church. Lalo na nag a sa divinity ni Jesus. Itong mga pasugo no, na mga magasin, dapat itapon natin yan. He is the Son of God, our only Savior who brings us to the Father. So, libro ng mga, mga yoga, o anong mga religious, mga Hindu, hindi dapat pwede sa bahay natin 'yan. And remove and destroy the literature from the Jehovah's Witness, Mormons, Christian Science, Unity, Science of Mind, Scientology, Hare Krishna, Yoga Transcendental Meditation, Divine Light Mission Unification Church of Sun Myung Moon, The Children of God and the Way International. Okay, tanggalin lahat 'yan, mga pasugo, mga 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 literature ng ibang denomination. At saka, do not allow the influence of evil to come into your home through television. So, careful mo Hindi ko sinasabing masama ang Netflix, pero napakaraming palabas sa Netflix na kademonyohan. Saka mga sexually explicit. Grabe ang mga kissing scene. So, i-filter mo ang yung mata, yung senses mo. Huwag kang magpasok ng junk sa, sa, sa buhay mo. Kaya ako, hindi na ako nanonood ng TV, hindi na ako nanonood ng Netflix kasi kung makakapanood man, siguro cartoons kasama yung mga bata, pero I try to avoid because I am guarding my senses. Kasi lalo ng Netflix series, waste of time, ilang oras, dumadaan sa buhay mo, wala kang nagawa, no? na, na, nadudumihan pa ang kaluluwa mo. Carefully monitor the programs that are seen. And then, Pwede tayo mag-bless kahit hindi tayo pare. Pwede tayo mag-bless sa ating bahay. No? Sabi dito, Although we do not have the power of an ordained priest, we can ask God to protect and bless our homes using the holy water. Dapat may holy water tayo sa bahay. No? And then, uh, Mas maganda kung i-consecrate natin ang ating family sa bahay sa Sacred Heart of Jesus. Ang ganda kung meron tayong picture ng Sacred Heart of Jesus, tsaka meron tayong picture ng Immaculate Heart of Mary at tsaka meron tayong crucifix. In other words, mas maganda kung meron tayong maliit na altar sa bahay which tayo ang family makapag-pray, especially the Holy Rosary. Ito yung mga prayer ng Prayer against Retaliation, Prayer for Breaking Curses of the Occult, Prayer to Sever Ties, bonds, and Attachment no? And it, ito prayer ng Soul Short Form Deliverance Prayer. So, pwede niyong i-pause ang video pag kayo ay nag gusto niyong i-review. Kasi wala na tayong oras, hindi natin babasahin yan. Okay, dito tayo nagtatapos mga kapatid. Ha? Huh? Hanggang sa susunod. Salamat. Brother Jendo, I'm done. Till next week. God bless you, brothers and sisters. Thank you.